Chichirit-chit, alibangbang, sa lagintot, sa lagubang. Ang tama ay tiyak na bukol, ang magalit siya ang pikon. Ano nga bang nangyayari sa paligid? Anong rame? Bakit nga ba nagkagarne? Kaya lahat narurumehe. Kaibigan pumarine, tingnan mo't daling-dale. Ang trahedya na narinig ay nako, Diyos ko Rodel. Arena nga ang matindi, paglaganap mga peste, ASF pati bird flu, ngayon na may koronang to. Alam mo ba nung bata ako, gusto ko'y nasa trono, ang korona'y nasa ulo, pero ngayon virus na to. Sino nga ba ang may dala? Paano nga ba nakukuha? Hello, hello, mag-Jack and Poy, Spider-Man o Superman? Ating tanong, ba't ganito ang buhay sa mundong ito? Para kang nababato, kapito ko kasabato. Kapamilya, may load ka pa, kapuso, may signal pa ba? Kaibigan ba talaga o kaaway, mag-rest ka na? Kapanalig at katoto, gumising ka't dasal tayo, lumaya na at magbago, sa poong Diyos ligtas tayo. Bahay kubo kahit munti, magtanim ay di biro. Ay, o pag-ibig, kundi kita mahal, si COVID na lang